simpleng dinner natin. At ito ang ating mga sangkap. Mayroong broccoli, marinated beef. Meron tayong onion, garlic at nor cube, salt and pepper to taste, at oil. And dyan ang ating sunblumen oil. Tara guys, samahan niyo ako. Initin natin ang kawali guys. Pag mainit na, saka natin ilagay ang oil, ang cooking oil. Ayan, mainit na guys. Initin din natin ang oil guys, ang ating cooking oil. Pag mainit na, saka natin ilagay ang bawang. Kailangan medyo brown ang ating bawang guys, ang ating garlic. Masarap at mabango ang garlic kapag medyo brown siya guys. Haluin lang natin guys para hindi masunog. Ayan ang ating onion slice. Halo-halo lang natin para hindi masunog. Kapag masunog kasi guys, iba yung taste, iba yung lasa. Ito ay simpleng dinner lang namin guys. Hindi tayo ganun kagaling magluto, pero at least meron tayong mai-prepare para sa dinner. Guys, lagay na natin ang marinated na beef. Marinate ko siya guys ng half day, kalahating araw, para naman meron siyang hindi karne ay may lasa. Guys, ang broccoli halo natin sa kapag medyo brown na yung meat guys, ayan, pwede nang ilagay ang broccoli kasi ang broccoli guys madali lang maluto. Mas gusto ko kasi yung crispy na broccoli kaysa yung overcooked, kaya
Kapag kunting brown na yung meat, lalagay na natin ang broccoli para sabay silang maluto. Try nyo ito guys, simple at madali lang. Halo natin ang no cube guys. Malakas yung magic sarap dito. Pero okay na din ang ano guys, ang no cube. Or ang iba, nilalagay lang nila sa salt and pepper, ganun lang. Kasi malasa naman na yung beef kapag naluto na. Kain lang natin maluto konti guys. Halo-halo para hindi masunog. Luto na siya guys. Naamoy ko na ang bango niya guys. Crunchy yung broccoli. Ayan na guys. Ayan na ang ating stir-fried broccoli and beef. Try nyo guys, simple at madaling lutuin.